Okay, ito na po yung isang motor ni Bossing from Rosales. Hindi na natin na-video kanina dahil marami tayong pinupuntahan at ginagawa. Kaya nag-recruit tayo ng isang kasama, yung dating kasama natin sa Ramos. Yan, singkit na singkit, parang Bong Revilla. Oh my God! Wow! Yun, no? Alright. So siya na yung nagbuo dito sa isang makina. Nagpalit tayo dito ng counter shaft axle dahil may tama. Tapos pilot bearing. Second hand lang to, repo. You serious? Repo. Kwanto, parts out. Original din yan mga kabro, yung nilagay natin dito. Kasama yung pilot bearing. Nagpalit tayo ng timing gear. Tapos yung seal ng bearing, pinalitan natin dito sa may sigunyal bearing. At dahil sira na. Tapos palit kang follower tsaka pusrad. Tapos yung isa naman, from Tayog. Ayan, from Tayog. Ito na. Naibaba na rin natin yung makina niya. Ko-convert pala natin to sa 175cc na block, pati cylinder head. Ayan, CG175 na cylinder block, tsaka CG150 na cylinder head ang ikakabit natin dito. Ayan, ito yung block. Iasa natin ng konti yung ibabaw ng block para mabawasan, para yung top dead center medyo mas maganda. Okay, lagyan mo ng kwan pare, gas, yung liha mo para pampadulas. Okay, ito papaluwangin ko naman itong bandang left side crankcase lang. Makikita nyo ito maluwang na yan, yung right side maluwang na yan. At hindi na pantay dito, kaya ipapantay lang natin yung luwang nya dito. Babawasan natin yan. Okay, paluwangin na muna natin to gamit ang barena at syempre pang court na bala. Yan. So update na lang mamaya mga bro. Meron pa dito. Brad. Ano yan? Mananahi, Brad. Ay, mananahi. Hindi tubero. Hindi. Oh, mananahi. Hindi tubero. Ngayon, yung maglalagay tubero. Ayan. Shoutout kila Bossing. Yan, from Tayog. At kay Kuya, from Ordaneta. Ay, sakto, Ordaneta, Tayog. Burgos Panikilang ni Boss. Napugsatan kuryente. Walang kuryente yung motor niya. Bro, tugaw ka. Nika bro, Kamiling. Ay, mayantok. Ayun, yung 155 niya. Inoborol na natin dati yan. Kaya lang yung panggilid niya, clutch housing, yung gear niya nakalighten. Binutasan pa yung clutch housing gear niya. Kaya yun ang nagiging problema ni kabro. Pati yung oil pump gear, nilighten nila, pinanipis nila. Lighten na yan. Okay, update po natin mamaya mga bro. Pakita ko sa inyo ito mamaya pag nabuo na. 155 ni Bossing. Yan. Shoutout sa na-recruit natin kasama ngayong Friday. Si brother Fernando Jr. Fernando Jr. Okay, dito na muna tayo. Uy, pambira. May papahid-pahid ka pa ayos yan Yeah, pasensya na kayo sa sound natin, maingay dahil yung Jetmatic nakasaksak, yung Jetmatic para malakas yung tubig makakyat sa taas sa second floor. Yeah. Iyon bira, smooth ba? Smooth. Right, paluwangin na natin to mga kabro. Convert 175cc. Okay mga kabro, good morning. So nandito tayo sa highway at ituturo ko lang sa inyo yung bagong location ng shop natin. So nandito tayo sa tapat ng Wilcon Depot. Yan, tapos ang katapat ng Wilcon ay St. Peter Chapel. Yan, St. Peter Chapels. So ito road to Baguio, papuntang Baguio. At ito naman papuntang Manila. Ito papuntang Baguio. Okay, so yung location natin, Wilcon Depot, may kanto dyan, papasok, pakaliwa. Ang bilis ng sniper. May kanto dyan, pakaliwa, tabi lang ng entrance ng Wilcon, may kanto dyan, papasok. Okay, dyan po yung daanan papunta doon sa bagong location natin. Okay, so punta na tayo doon. Okay, so nakalipat na tayo ng highway, ito na yung papasok. Yung Wilcon, yung tabing entrance ng Wilcon, ito na yung kanto papasok. Diretso lang tong kalsadang to. Yan.
Punta na tayo. Medyo rough road tong pababa dito. Yan. Diretso lang to mga bro hanggang sa likod ng Wilcon. Okay, so nakalagpas na tayo sa likod ng Wilcon. May dalawang posteng magkatabi. Ayan lamang yung Wilcon, yung kulay puting building na yan. So ito yung papasok papuntang bagong laboratorio natin. Dalawang poste. Tapos may paper tree. Yung katabi nito is bakanteng lote. Yung bakanteng rest house ng kuwang ko. Ayan, dito tayo. Kakaliwa tayo. Yan, Wilcon. Yan yung Wilcon. Kaliwa lang tayo dito sa likod niya. Punta na tayo sa laboratorio. Yan, pasok na tayo dito. Diretso lang to. Yan, diretso lang. Iyon oh, may naghihintay na tayong customer mga kabro. Pagkatapos kanan, okay, dito tayo sa may tolda. Ayun na si Brother Joke at si Bossing, good morning. Yan, tabi lang natin tong motor natin. Yan yung bagong laboratorio natin dito banda. Alright, so tapos na po yung TMX 155 Brother Fern, nabuo na niya. At napandar na rin niya yan. Wala na rin yung pusa-pusa. Kaso ang problema, pumalit yung aso-aso. Hindi, okay na yan. Wala nang halinghing. At smooth na rin yung makina ni Bossing from Urdaneta. Yan, shoutout po kay Bossing. At kay Boss, isusunod natin yung motor niya. Convert to 175cc yung motor niya ito. Sineset pa lang namin dahil tinitingnan muna namin mabuti yung top dead center niya dito sa piston at saka ibabaw ng block. Okay, naka-TDC na yan pare sa sigunyal. Oh. Okay, check natin. So makikita nyo sa gilid medyo yan, lubog pa ng konti pero check natin yung pinakagitna ng piston. Susukatin natin dito sa ibabaw ng block. Okay, pikot mo pare. Yan, sisilipin lang natin mga kabro, saktong-sakto yung ibabaw ng piston dito sa nilagay nating bakal. Alright, so halos dumikit na siya, pwede na yan. Hindi natin pwedeng ipantay yung gilid ng piston dito sa ibabaw ng block dahil baka umumpog sa balbula dito sa piston, kaya okay na yan. Right, assemble na natin tong motor ni Bossing from Tayog, Pangasinan. Yan, TMX 155 convert natin sa 175cc. Pabanlawan mo na pare, asimbulin ko na. A few moments later. Okay, tapos na po yung motor ni Bossing from Urdaneta. First start na natin. Kamay o pa? Subukan mong kamay. Sige. Okay, no? One click. One click. Okay na. Bakit si Bossing Del yung ay kinakamay niya yan? Oh. Yun, okay na. Sabi nga ni Boss Fern, may paa naman ba't mo kaya kamayin? Dekwan lang ba yun ba? Entertainment lang yun. Yan, entertainment lang yun. Okay na boss. Thank you, thank you. May sukli ka pang 100. Ay, isa pang sticker. Ay, isang motor pang dadalhin mo. Ayun, isang motor pa palang dadalhin ni Bossing. Kala kong isang sticker pa. Oh, meron pa. Oh, bigyan pa kitang isa, kuya. Yan. Yan, bigyan pa natin ng isa si kuya ng sticker. Yo. Boss, ingat. Thank you very big. Thank you very big. Oh, pare, sa'yo naman to. Hati tayo dyan marami yan. Oh, sunod na natin yung 175cc conversion natin. From Tayog, Pangasinan, si Bossing. Yan. Okay, so sinasalpak na natin mga kabro yung cylinder block ng 175cc. Kaya lang, ayaw sumagad. Makikita nyo nakaangat. Kaya nakalimutan kong tabasan yung dulo ng cam gear pin. Bawasan natin yung dulo ng cam gear pin dahil yung sleeve ng 175 na block tumutukod sa dulo nito. Bawasan natin. Yan, natabasan na natin yung dulo mga kabro ng cam gear pin. Naging titanium. Titanium yung nasa dulo niya. Salpak na natin to.
At titignan natin kung hindi na tatama yung sleeve sa dulo. Yan. Pare, kuha mo yung black. Dali lang, huwag masyadong din. Yan. Puk natin, baka sakaling pumasok na. Yun! Pumasok na nga. Tornilyo, dalawa. Dito. Tatlo naman to. Tatlo. Naku, napaloko na. Okay, tatakpan na natin to mga kabro. Sasalpak na rin mga kabro. One eternity later. Okay, so tapos na natin yung TMX 155 na convert sa 175cc mga kabro. Ayan o, gwapong gwapo. Cylinder block, cylinder head. At TMX 155, 175cc na yan mga kabro. Okay, dito naman tayo, bago natin pandarian. Dito naman tayo sa isang 155 na iniwan. Nabuo na rin natin yung makina. Ayan o, buo na. Pandarin mo na, brother. Shoutout kay kabro, yung tiga dasal niyo bro. Tigasan, Rangayan. Yan, from Rangayan, Panigitarlac. Iniwan niya tong motor niya dahil maingay. So dinala daw niya sa kabilang shop, pirinesyoan ng 18,000. Biglang talikod si kabro, biglang uwi at ngayon dinala niya dito, gumastos lamang siya ng mga kwan. Hindi, nasa 8 plus. Ganon, 8,000 plus lang nagastos niya dan, tapos pandarin mo bro. At tignan natin yung Sige, paandarin na natin. Tignan natin yung kinalabasan ng 8,000 plus kaysa yung 18,000 plus. Yan. Bagong linis na rin yung carbs yan kasi medyo hindi magalaw yung air and mixture fuel, hindi magalaw kaya nilinisan nila. Yan. Masyadong matas pa yung minor mga kabro. Hindi na stock yung sa area niya. Hindi na stock. Okay, konting tono na lang sa carbs pero maririnig mo naman sa makina niya. Smooth. You know, smooth. Parang brand new na brother. Yun, ito naman talagang brand new kasi bagong block, bagong cylinder head, 175cc mga kabro. Ayun o, shoutout kay pare Jeric. Yun, dumudukot sa ilalim. Yan, pandarin na rin natin yan. Ano pare, matigas ba? First start? First start, 175cc, TMX 155. Yan. Yun! Malapit na, isa pa. First start pa, malamig pa kasi yan. Sige. Brother, baka may nakarang sagit ni Kwan. Wala. Taasan mo ng konti yung minor dahil medyo mabigat-bigat si pain yan. 62mm ang kanyang bore, mga bro, 175cc. Yun, hindi pa. Konting kembot na lang. Konting kembot na lang. Yun, konting kembot pa. Ilang sipa pa ba yan pare? 10 pa? O baka mani pa, matigas na. Ayun o. Yun. Tapos itono mo yung karburador mamaya kapag... Ay! Linisan mo nga yung kanya pare pala. Karburador muna. Kasi marami ng tagas-tagas oh. Pero start mo muna. Try muna natin. Mamaya linisan mo. Ba? May umiingay mga kabro. Mukhang tumutukod yung balbula. Hindi, sandali lang. Baka hindi pa nalangisan. Mawawala din yan. Yan. Oh, nawala na. Okay na, nawala na. Okay na. Road test na muna ni Brother Porn yung isa. Yun o, ayabang. Bagong rebor na yan na, wag mong babarurutin. Okay, so tapos na natin mga kabro yung TMX 155 na kinonvert natin sa 175cc. Ito na siya. Yan, black cylinder head. Yung ginamit nating black ay CG 175. Yung cylinder head ay CG 150. Yan, so yan na. Pandarin na natin yan mga kabro. So bali nandito tayo sa Acacia na dalawa. Dito mismo sa kanto ng Wilcon Depat. Ayan, yung signage ng Wilcon. At ayun, yung Wilcon mismo.
Yan. So, pandarin na natin to mga kabro. So, dito tayo nag-road test dahil mas magandang kalsada, dire-diretso lang. Yan. Start natin. So, bale, re-readjust pa natin yan mamaya. May konting lagitik pa yan. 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 Maririnig nyo malagitik pa yan. Re-readjust pa natin mamaya yan kasi maluwang pa yung valve clearance. Yan. Okay na. Readjust na lang mamaya. Subali kanina narinig nyo naman yung may maingay, parang piston knocking, maingay. Kaya ngayon binaklas natin yung cylinder head at cylinder block. Tinabas natin yung ilalim ng piston kasi tumatama dun sa sigunyal. Yan. Kaya ngayon wala na yung maingay na yun. Ngayon lagitik na lang. Re-readjust na lang natin yan mamaya. So kapag nag-overall kayo ng 155, make sure na yung sigunyal na walang alog, patras abante. Atras abante, dapat walang kakalog-kalog yon mga bro. Kaya kung may kalog yon, ayusin nyo yung push plug. Okay? Yan. So ni-readjust na natin, ay re-readjust na natin mamaya pagbalik natin sa ating laboratorio. Yan. Balik na tayo mga bro. Yan, malagitik pa yan, magre-readjust pa tayo. Okay, so ginabi na sila bossing yung sa kinonvert natin na TMX 155 to 175cc. Ayan o. Yun, nagloko-loko pa yung camera natin. Boss, thank you. Sticker para sa'yo. Yan. Nagloloko yung camera natin. Nagpapalit na yata ng sticker ng cellphone. Ayan po, napakagandang tinitignan yung makina ni bossing oh. White and silver. Boss, ingat sa biyahe. Yan. Break in lang. Huwag mo munang babarurutin ha. No. Yan. Ingat bossing. Thank you. Ayun. Patay gigi transmission nanto makita mo it. Boss, ingat. Mataas yata yung clutch niya. Okay mga kabro, bukas araw ng Sabado. Anong date bukas? March 2, sarado po kami bukas. Pupunta po kami ng Bukas ako. La Union. Yung magpapa-schedule bukas, puro baklas lang ha. Okay, magpapa-schedule bukas. March 2, puro baklas lang, walang buo-buo ha. Lunes na yung buo pagbalik namin. Okay. Mga connecting rod ang problema. Pagod yung mga kasama natin, no? Lalo na si Fernando Jr. You know, si Pare Jeric. Pagod? Ayos lang. Ito ay? Sayad na, Brad. Ha? Sayad na. Sayad na. Tapos, ganado ka kanina. Gusto ko pang baklasin yung para ako kanina. Nabasa ako ng tubig, nag-washing ako, doon ko naramdaman yung pagod. Sige. So, dito na natin tatapusin yung buong maghapon natin na kayod. Ay, thanks Lord. Nakaraos na naman tayo ng 3 motor. Araos na naman yung overhaul natin. Paalam na kayo mga brother. Paalam na kami. See you on Monday mga kabro. See you Monday.